aya eh. Kalaay ba, oy? Pita na matani diri tapita. No, walang ko'y kadit. Gusto man niya akong buhatan, ay, para malingaw ko ba? May pa sila dito ay, nagdit-dit. Pitas, Kita ba niya nila, ay? Sa akong buhatan, ay, para malingaw ko ba? Gago! Ginagawa mo! Kabalo lang. What? Gago! Ayaw, di ba? Ninat ka dira-dititan lang, no? Kay ka na. Wala, disturbo ba niya? Ninyo kay kita rin. Ay! Asang kwarta? Asang kwarta? Gisukot ka pa kung gata sa diaper! Huwag ka na mo ka maluwi sa itong anak, ha? Huwag ka maluwi na kung asawa ko ni mo? Kanak, gisa na bayaran na! Gisa ka! Ha? Grabe ka, sakit kayo mag-ibuhat, ha? Gisa kita! Ato anak nito, uliya! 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 Oh, natin anak! Lusi ka ba? Wala! Wala! Pinsa rin ka? Gisa ko! Asawa ni mo! Wala na! Naman ka na sa kami ko! Ano bayaran? Saman! Wala, kailangan. Diyo ko yung kaya nani kay asawa? Sinunod pa kawa kay asawa na pa kay anak. Dusi ka bo? Uy, wala ba? Grabe. Dusi ka bo? Uy, wali buwag tao eh. Ay, love! Suka mo na kayo ang kiga. Anin mo, hindi ko kaila to. Love! Gago! Ginagawa mo! Linguan, buhatanay. Buwag sila ang doon na may kabuhat. One down. Gago! Napoy usay. Oh no! Plano na. Gago! Kasi pagkin sa mga bayan na pag ng mga guwapa, mga siksi, at kung tinta ng bayan, kaya ako kung tinta na po nimo. Katahan siya. Bakit ka lang nga? Karang loyal kay kanako. Gabi sweet kay kanako. So man kaya ingin anak. Dito mo dito natin sa balay gabi Ay, ba? kaya ako naganad-anad ako para pukun ba, umaabot. Thank you, love. May naot ako nga di sa kamatin taluglain kay. Ay, syempre, wala na ko makita na yung anak ang gwapo ni Mula. Ay, mansa. Sus! Ay, ako. Ay! Ay! Kinsa man yung bayan ha? Kinsa naman sa nang babae? Ay, kaduhan na dyan di ka nasakpan ha? Ayaw, di ba? Grabe! Pili mo pagkagaran sa kuna? Nakamadain eh! Wala ka magkupit po mamo. Kalamin ako oh! Ito anak dito, sige na gilog intan! Asang gatas! Ay, sa kaipan! Kinsa man ka? Asawa ko na niya! Asawa ko niya! Oh, ikaw ba yan ang nagkakagnaon sa? Eh, paano ka na niya asawa? Ano yung pagdawa kayong tao na? Ikaw, ito kasi, papali sa tinuan! Labing ko na din May asawa. Ay, dili ka asawa niya. Small day gabi eh. Cold kay ka na ako. Muna, may asawa na ko pang Gago! pikap-pikap sino. Dili ka na ako. Sus, grabe nagtawag. Gabi, pangbuhat na itong gabi eh. Nag-third year pa itong gabi eh. Grabe, gabi ka ka. Gabi. Dig-dig ko na Hindi ka na ako sa naka. Oh, shit. Magagay. Pamilya sa nagkakagard. Ang saman. Sabayan na ka. Buwagin eh. Buwagin. Hindi ka niya sa tinuod na kita. Nakatanggo. Ay, totoo na lang. Ay, totoo. Ang saman. Usaban! Nakalaka, miss. Ay, gusto ko. Usod ka? Unsay gabi eh! Unsay gabi eh! Ha? Gabi na, domig pakyan! Dito sa natog sa mua gabi eh! Ha? Gikan sa buntag, hantog sa mga buntag! Ay, kanang, dapat ka muna, Dragon, nagsipan ba ka lang? It's a prank! It's a prank! It's a prank!